Isang high-value target ang napasa kamay ng mga otoridad sa ikinasang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Central Luzon, kasamang Olongapo City Police itong March 5 araw ng Sabado. Bukod sa high-value target, 2 katao pang nahuli sa umano'y drug den sa lugar. Ang mga nahuli na sina Menandro Manuel na siyang nasa target list at tinaguriang high-value target, 43 years old at residente ng Amapola Street, Barangay Santa Rita, Olongapo City. Arestado rin sina Angelo Liames, 19 anyos, ng Barangay Calapacuan, Zubik, Zambales, at Ashley Maroto, 20 years old, na residente naman ng Barangay Gordon Heights, Olongapo City. Alas 5:50 ng hapon nang salakay ng mga otoridad ang umano'y drug den na ino-operate ni Manuel, na kumpiska sa operasyon ng 6 na maliit na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang droga na may street value na 75,900 pesos, assorted drug paraphernalia at buy-bust money. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kasong kakaharapin ng mga nahuling suspects. Jennifer Salenga, CLTV News.